Mega mega love shoutout guys. Ayan. Thank you so much for coming guys. Ayan. Mihit, Sisikoy mega love shoutout. Mayding mega love shoutout. Ayan, maraming salamat sa patusok. Ay, bimitasis. Mega mega love shoutout. Narinig nyo ako guys. Thank you so much sa inyong lahat. Saglitang pa-intro lang po tayo para bukas. Naririnig nyo naman siguro ako guys. Pasensya na kayo. May Vlogs. Maraming salamat sa iyo dyan, May Vlogs. Thank you Lord sa pa-BG dyan. Maraming salamat Lodi Ramel Manti Vlog. Mega love shoutout. Ayan na yung silent. Nagbo-voice out. Marisa Tamsakdan. Mega mega love shoutout. Thank you so much guys. Nandito lang si host. Nakatago muna. Kaka-out ko lang kasi guys ng trabaho. Manoy, Ding, Lilis, mega mega love shoutout. Maraming salamat po sa suporta. Sana all nag-support. May ipipin po ako guys para bukas. Doon ako magkuha ng ano nyo. Pa-entry nyo. Alauna po ng apon ang raffle nito ha. Huwag kayong mawawala. Mananalo kayo ng GCash at WH. Ayan, part 2 ng GLS ni host. Maraming salamat sa patamsak ninyo dyan guys. Ino-open ko pa yung aking wifi. Ayan, at kaka-out ko lang kasi mga kapatid. So, pwede naman po tayong mag-share para dumami po yung ating mga entry. Pa-share muna po ng ating live. Hindi pa kasi guys na-open yung aking isang phone. Wait lang po. Maraming salamat sa paharang mo dyan, dudes. Ramel Manti Vlog. 3 million in the house. Maraming salamat po. Harang-harang, maraming salamat sa paharang ninyo. Ayan. May 4 million in the house na tayo. Ma'am Torres TV, mega mega love shoutout. Maraming salamat po sa inyong support, Ma'am Torres TV. I miss you na po. Ayan. Atcha, ano yan? Ayan, sa mga bagong pasok po, pwede natin i-share ang ating ano guys. Ayan, Jomags TV, mega love shoutout, team dot dot. Thank you so much. Thank you so much for coming guys. Pa-entry tayo, saglitang pa-entry tayo guys. Para bukas. Ayan, Jomag, mega mega love shoutout. Pwede pong pa-share sa ating sa ating GC. Sir Jomags, maraming salamat. Pa-share naman po sa ating team dot dot guys. Sa ating community dyan para marami tayong magpa-games. Magpa-entry pa lang, sorry naman.
Sorry naman guys. At late talaga ako ngayon. Basta Sabado kasi. Na-late si host. Tamsak ko, si tutambay ko ma'am. Ayan, maraming salamat sa the walls. Thank you guys sa inyong lahat dyan. May ibababa ko akong link. Binubuksan ko pa yung aking isang cellphone guys. Wait lang, nawalan kasi ng signal to. Saglit lang guys. Ibababa ko lang yung ating pa-entry. Pasensya na po at late talaga ako ngayon. $3 million in the house. Maraming salamat po sa inyong lahat. Yahoo! B6! Team Dot Dot here. Ayan. Salamat sa inyong lahat, Team Dot Dot. Ibababa ko lang po yung bahay ng ating pa-entry. Ayan. Saglit lang guys ha. Mahina yung kalaban. Sabado kasi kaya medyo late si host. Pero habol tayo. Pa-entry tayo guys for bukas sa launa ang ating raffle draw nito. At saka sa aking mga members at super chatter. Yan, mananalo po kayo ng GCash at WH. Yes, pa-entry po, Janiel. Wait lang, ibababa ko lang to. Sorry guys, I'm late. Ayan, nakapin na po. May andanton sisikoy, mega love, shoutout. Thank you so much sa papunta mo. May andanton sisikoy, ganda. Comment lang po kayo dyan sa nakapin ni host guys. May mga nag-comment na dati dyan eh. Dyan ako kukuha ng pa-entry. So isusulat ko na lang pagkatapos ng aking ng aking LS, yung mga nandyan. Ayan, Bunso, mega love shoutout, Daniel Escanyela. Thank you so much sa aking mga member dyan. Ilalayo ko lang yung aking camera guys at wala akong headset. Agoy, nangyari na anong nangyari? Nawala. Okay lang yan sisi, kahit main lang po yung dyan. Naririnig nyo ako guys? Naririnig nyo ako? Hello? Ayan, okay naman pala. Yan, malakas naman pala no? Done na po pa-entry, okay.
Alauna po yan guys, huwag kakalimutan bukas na alauna ng hapon. Or basta alauna po yan. Pasensya na kayo at nabisi lang ako. Nabisi talaga. Ayan, may 7 million in the house tayo. Pwede naman akong magsulat na yung mga nandyan. Iba rin po yung yung mga parapol ng aking bukas member as super chatter guys. Kung mananalo ka, halimbawa yung nyo ay ayan, May Vlogs, maraming salamat. Team Dot Dot, mega mega love shoutout. Masyadong maano yung ilaw. Ayan, okay na. Hindi na ba malabo? Thumbs up dan. Ayan, Marisa, may banana ba yung mo? Yung main mo ba yan? Baba po kayo ng bahay dyan, guys. Para makita ko kung ilan yung banana. Dapat po may 10 banana yung ipapa-entry nyo, guys, ha? May 10 banana. Sakdan Albino. Albino vlog, mega mega love shout. Nakita ko yung mga bakas nyo guys doon. Doon tayo kukuha ng ng pa-entry kay Lods Ramil Manti vlog. Ayan guys, nagsusulat na talaga ako ng Ayan, si Bunso. Andito yung mga pangalan nyo ha, nakalista na yan. Yung dating nag-comment doon guys. Dapat po may 10 banana yung required natin guys ha. Kaya dagdagan nyo na ngayon, padikitan na, charot. Ayan, si Janiel. Maglista muna tayo guys para mabilis yung pag natin bukas. Parang makonsumo to sa papel ah. Itutupi ko na to ng maayos para wala talagang daya. Para hindi makita. Ayan, si Jomax nag-comment doon. Jomax TV2. Ayan, tingnan nyo yung pagkakatupi ko ha. Ayan, si Sikoy, si Nian Danton, mayroon ng pine tree. Lista ko muna kayo ha. Guys, alauna ng hapon to ha. Alauna ng hapon bukas. Pa-share naman po sa inyong mga friend dyan para makasali naman. Ay, sorry naman. Ana May. Nandyan ba si Ana May? Dating nag-comment na siya. I-checkin ko pa yan guys mamaya ha. Pero ngayon isusulat ko lang. Ayan si Albino nag-comment din dito. Ayan. Tingnan nyo guys, nakita nyo ba? Royal Palm, mega mega love, shoutout, Team Dot Dot ata yun. Ayan, si Jeniel pala yan. Jeniel, Royal Palm, ilan na ba yung banana niyan, Bunsoy? Royal Palm. Mag-comment ka dun, Bunso ah.
100. Ayan, pasok yun bunso. May 100 WH ako. Saka Gcash bukas. Ayan, si Increase. Nandito din. Yung mga nag-comment dito guys, automatic ngayon. Pero check ko pa rin talaga yung mga nandito ha. Marami nang nag-comment sa inyo dito. Huwag kayong mawawala bukas. Para naman, manalo kayo. Saglit lang ha. Hindi ko pala kita bunso na jaketan. Comment ka nga bunso. Jaketan ko ba yan? Bakit remove moderator? May jacket ka na agad? Ayun, may jacket ka na pala eh. Ayan, si Bonso nandito na. Si Jomax TV, si Albino Vlog, si Marisa. Ilan na kayo yung banani ni Marisa? Magandang buhay. Genial pa rin yan. Yahoo! Thank you Bonso. Ayan. Magandang buhay. Ang daming alagad nito. Lagyan ko yan sa baba ng jingle para alam ko kung kanino yan ha. Royal Farm. Ayan. Tamsak Tabi Manay, maraming salamat po sa iyo, Mr. D. My channel, ayan. Kumusta naman po tayo dyan, Manoy? Maraming salamat po sa pagdalaw mo. Ayan, comment lang po sa mga gustong magpa-entry sa nakapin ni host. Thank you so much, Manoy. Maglilista muna ako yung mga nagko-comment doon para hindi ako matambakan, guys. Ayan, may 5 million in the house tayo. Maraming photo eh. Maraming photo. Marami photo, agoy. Sana all marami. Gusto ko naman mag-music pero naku po, baka tayo batukan ng ating amo. Sige na Bunso, ipa-entry mo na yan lahat Bunso, at least may ano ka na. May siguradong WH ka na pag nanalo ka. Sana guys, hindi ako malaglag no. Wait lang muna. Ayan, Janiel, tamsak po, yahoo, mega love, shoutout. Ang dami ni Bunsong alagad. Ang sipag talaga ni Bunso magpa-entry, oh. Ayan, nakita ko na yung bakas mo, Bunso.
Sino nga yan? Deben Benyola. May mga nag-comment na kasi dati, hindi ko pa nasulat. Banjola Vlog. May Genial Escanyela to ka pa. Ayan, nakita ko yung bakas. Meron pa pala. Ano daw? Basta po lahat po ng ibabakas ko po, lahat po yan. May 10 banana. Yay! Salamat bunso. Yahoo! Malay mo, manalo ka ng Gcash bukas. WH. Banjola Vlog. May vlogs. IB May. Manoy, mag-comment ka lang po sa nakapin ko para makasali ka po sa ano. Sa pa-entry. Meron pala si Jomax. Jomax TV2, may nakasulat na pala siya. Uy. May Andanton. Bukas bunso na umaga baka mag-LS ulit ako. Ay, ipin ko na lang pala bukas na umaga yung ano. 10 o'clock pala yung LS namin. Para titingnan ko na lang yung magbabakas doon. Maraming salamat guys sa 5 million dyan. 5 million in the house. Ayan, stalker ni John Janiel. Jakitan ko ba yung bunso? Ilan na ba yung banana niyan? Tumatawa ka ha. Yahoo! Maraming salamat bunso. May stalker ka na ngayon ah. Wala ako bunsong night boat. Ay, hindi na ako magna-night boat. Ayan, susugod po dito yung Animal Kingdom ko po. Animal Kingdom. Ayan, may jacket ka na dyan bunso ah. Salamat. Part 2 lang naman to nung namin. GLS part 1. So may part 2. Linggo lang kasi yung may free time. Kaya nagka-busy talaga tayo sa trabaho. Agoy bunso, hindi ako nag-share. Baka naman pwede mo kong i-share.
Saglitang ano lang naman to, pa-entry. Bukas na lang yung continuation natin. Ayan, Royal Palm 2. Ayan, mega mega love. Shoutout, tamsak tamsak. Si Bunso pa yan. Ang dami talaga ni Bunsong ano, pa-entry. Wow, ang daming ayuda. Babawi kami sa iyo, Bunso. May tig 20 kami na ano nga tawag yan, tig 20 kami na alagad. Hindi pa kami nagka-time na maggawa. Thank you so much, Bunso, sa patamsak. Yahoo Team Dot laban po, hahaha, para sa WH. Piniplay naman kita, Bunso, lagi. Bukas naman. So, pagising ko ng umaga, ayan, naka-line up ka sa akin. Ayan, nandyan ka pala, stalker ni Genial. Stalker. Dati kasi nag-play ako, hindi ko talaga na-send kaya hindi pa tayo friends sa FB. Sana hindi ko ma-delete agad. Pero makikita mo naman yan sa ano, kung sino yung nag-watch sa'yo. Tingnan natin. Maraming salamat din, Bunso. Napaka-supportive mo din. Sana all maraming tamsak. Agoy, hindi ako nakaikot sa inyo ah. Sisikoy miyan danton, agahan mo na lang bukas. Sa 10 o'clock bukas mayroon akong ano, may LS ako bukas. Ipipin ko na lang yung ano, yung pagkukunan ng pa-entry. Ayan, kambing ni Jay. Ikaw pa rin ba yan, Bunso? Ang dami naman, pa-entry. Thank you naman. Okay lang yan, Sisi. Habol ka na lang bukas. Alas 10 po yung aming LS. Ayan, may jacket ka na dyan, Bunso. Ayan, may jacket na siya. Ayan guys, ilayo-layo natin yung camera at naririnig nyo naman siguro ako. Masyado malapit sa mukha ko eh. Tingnan nga natin kung malakas. Ayan, malakas ba? Ayan. Okay naman pala eh. Kahit walang headset. Yun lang kasi hindi ko na maabot. Sino ba yan si ano? Regis Reaction. Hello po. Ayan. Si Jingle ba din dyan yan? Iba?
Anong main account nyo po? RJ Recreation. Mega love, shout out. Thank you so much guys. Ayan, pusa ni Jay. Jeniel, ang dami mo naman. Siguro may 20 kang alagad. Agay, hindi ko maabot yung phone ko. Pusa ni Jay. May lapi ka na, bunso? Sige lang, Jeniel, sige lang. Comment ka lang dyan. Aray ko. Sige lang. Nangangailangan ka ng WH. Pwede pa yan. Ayan, sige lang. 20 siguro yung alagad mo eh. Royal Palm 2, kambing ni J. Ayan. Bunso, dikitan mo naman siya. Dikitan mo naman yan si Ram. Idikit mo yan nga lahat. Kiramil yung Royal Palm 2. Ayan, pusa ni Jay. Gagamba ni Jay. O, pupulpak po. Ayan, Ma'am Grace. Mega love. Shout out. Kita natin. Ma'am Grace TV. Salamat sa iyo. Timulang Atrasan. Maraming salamat. Ayan, Ma'am Grace. Maraming salamat po sa pagdalaw sa aking LS. Hindi ako nakadalaw sa iyong premiere. Bawi na lang ako bukas. Mag-iikot din ako kahit tapos na yung LS nyo. Ay, yung premiere. Ma'am Grace, maraming salamat. Nakita ko yung yung premiere ni Ninong. Ikaw yung naka-vlog doon. Congratulations po sa iyo. At sa iyong ngayon. May feeding program pala kayo. Wow, congrats Ma'am Grace. Sana all may feeding program. Maraming taong natutulungan. Natutuwa po ako sa aking mga katim walang atrasan guys kasi may mga sikreto pala yan. Thank you so much Ma'am Grace. At nakakataba naman ng puso na may katim ako na tumutulong sa mga taong nangangailangan. Pwede ka mag-join sis. Saan po ako mag-join? Ma'am Grace, paki-add na lang po ako sa FB ko. Friend ba tayo sa FB? Ayan, i-type ko lang muna. Sakali naman. Pilias Wekas. Ano ko yun, napanood ko yung iba pero hindi ko lang natapos.
Ayan, maraming salamat po sa 6 million in the house. Ayan. Napakaganda ng kalooban mo, Ma'am Grace, kasi marami kang natutulungan na tao. Sana all. Ayan. Ako tanging load muna yung aking binabahagi. Load lang muna. Alam mo na, Bicolana sa Malaysia. Hello, kumusta? Ako yan, Ma'am Grace. Kangaroo ni Jay. Bunso, ikaw na yung pinakamaraming dyan. Alagad. Mega love, shout. Yes, ako yun. Sisi ko yung Bicolana sa Malaysia. Ako pa rin yan. Yeah, ako pa rin yan. Haha, stop na po ako. Okay na po yan. Salamat po. Ayan. Salamat Bunso sa suporta mo. Nakasubaybay din yan sa iyo si Bicolana sa Malaysia, Ma'am Grace. Si Jim Vlog, maraming nakasubaybay sa iyo dyan. Kahit wala yung original ko, pero nandyan yung aking mga anak. Natutuwa talaga ako sa iyo. Hindi ko yun natapos yung vlog ni Ninong, pero kahit hindi ako yung hiningian ng tulong, pero napaproud ako sa iyo. Sana po mas marami ka pang matulungan, Ma'am Grace. Naiyak ako dun sa lola na naghihingi ng tulong sa iyo, pero hindi ko na yun natapos. Mababaw kasi yung luha ko. Hindi ko na yun tinapos. Ayan, Jomag TV2, mega love shoutout. Salamat mga team dot team walang atrasan. Sa aking mga YT. Mga kapatid dyan, maraming salamat. Wow, start na siya magpagawa ng bahay. Nasa Nueva Ecija pala yun, Ma'am Grace. Ayan guys, i-share ko lang sa inyo. Ayan yung ating bisita from Japan. Tama ba, Ma'am Grace? May feeding program siya. Ma'am Grace, baba ka po ng bahay. Para ipin natin ng saglit. Oo nga, tama, Japan. Hindi pa naman ako Ayan, may bisita tayong from Japan. Andyan ka pa, Bunso. Baka naman, pwede mong dikitan yan si Ma'am Grace. May feeding program siya. Marami siyang natutulungan ng mga kababayan nating ano nga tawag dyan? Mga nangangailangan ng tulong. Friend tayo sa Facebook. Ma'am Grace, wait lang. Nakalimutan ko talaga. Mamaya, i-PM kita ha. Hanapin ko na lang sa GC. Since 1999 po, nag-start program ako. Wow, sana all. Ganyan din yung auntie ko. Wala siyang YT, pero yung asawa din kasi niya foreigner, so siya, may programa din siyang ganyan, gaya sa'yo. Since na nag-abroad siya, nakaasawa siya ng Amerikano, nagtulong siya sa mga tao, mga kapus-palad. Ayun, 6 months pala. Ilang taon ka na po, Ma'am Grace, sa YT na Ilang buwan ka na ngayon sa YT? Sana all, marami ng ang laki na nga ng mo, na maraming bigas. Sana all, maraming natulungan.
Ayan, IB Metasis. Nakita ko na po yung bakas mo doon. Pwede naman pong ninja yung ipasok, pero dapat may 10 banana po. Alaw na po yung raffle draw natin dito bukas. Ayan guys. May 100 double rates tayo at GCash. Ayan, may 6 million tayo dyan. Maraming salamat sa inyo. Anong oras na Ma'am Grace sa Japan? Dito kasi same lang ng Pinas. Magte 10 PM na dito. Ayan Ma'am Grace, may nakapin po ako dyan. Pwede ka naman po mag-comment. Pwede naman kita isali na. May nakapin lang po. Diyan ako kukuha ng pa-entry. Ang raffle draw po bukas na 1:00 ng hapon. Ah, 1 hour pala yung una nyo sa oras. So, 11 na po dyan. 11 PM na. Ayan, bunso, bukas, 1:00, huwag kakalimutan, bunso. Yung mga nagpa-entry po, huwag kakalimutan pumunta bukas. Wala po ditong katim. Kahit katim kita, kung wala ka, matawag kita. Wale. Charot. Ayan, para po pair lang. Pakakain namin ng tanghalian guys. So, magparapol ako. Hindi na ako matutulog. Hindi ako matulog sa hapon. Oo, ninja na lang yung gagamitin mo bukas kasi naka-live pala kayo bukas ng 1:00. Okay lang yan, basta nandiyan ka present. Pwede mo naman yan ipalitan ng ano. May bago ako bukas na palaro. Sige lang Ma'am Grace, maraming salamat. Janiel, idikitan mo yan si Ma'am Grace. Mahanap mo naman yan. Ayan o, yan yung pangalan niya. Legit ko yan naka-team. Team walang atrasan yan. Baka naman bunso, pwede mo siyang dikitan. Hanapin mo lang yung ano, yung pangalan niya. May na kasi itong isang phone ko naglo-loading din. Pag nagpalit ako ng ano, nag-switch account ako, ang tagal nang makabalik. Nung nakaraang pagpa-entry ko, nag-loading ako, kaya nalaglag. Ayan, Cooper Channel TV, mega love, shoutout. Thank you so much guys sa inyong mga pagtamsak. Kanino to? Sinong ano nito? Kaninong main to? Ayan, baka naman hindi pa kayo dikit kay host. Idikot nyo na yung mga ano nyo dyan, mga alagad nyo. Magbakas lang kay host para mabalikan. Ayan, Cooper Channel TV, pwede ka pong mag-comment sa nakapin ni host para makasama ka sa ating pa-entry bukas na 1:00 na may parapol draw ako. Titingnan ko dyan yung mga nag-comment. Ang galo ni Jay. Titingnan ko pa yung mga banana nito. Ilan ba yung banana nito?
siya, pasok. Maraming salamat sa iyo dyan, Bunso, sa suporta mo kay host, sa ating lahat dyan. Ayan, may 3 million in the house pa tayo dyan. $5 million in the house. Maraming salamat. Dahil na po sa nakapin. Ayan, Cooper Channel, maraming salamat sa iyo. Ang babait naman ng mga bisita ko tonight. Huwag kang mawawala, Cooper Channel, bukas alauna. Para manalo ka po ng GCash or watch hour. Cooper Channel, nakadikit ka na ba kay host? Bago ka lang ba sa aking bahay? Cooper. Tama ba yung pagbasa ko? Ano ba yan? Cooper Channel TV. Ayan, nag-comment na siya doon. Marami na din tayong nagpa-entry dito. Excuse me. Maraming salamat sa inyo dyan, guys. Ano oras na ba yan siya? Baka patayin na naman yung wifi namin. Patayin ni Dunya yung wifi. Iinom muna ako, guys, ng tubig. Ayan, may 7 million in the house tayo. Ano kaya yung music natin ngayon? Tingnan natin yung music natin. Ayan, Luz, maraming salamat sa iyo dyan, sa pa-BG-BG mo dyan. Busy lang host, charot. Busy lang ba? Sana all busy. Ayan. Pa-checking na lang po yung Lords, yung ating mga nag-comment dyan. Mamaya. At mga legit talaga yung nag-comment sa'yo. Pero checking ko pa rin dito kung ilang yung bananas niya. Kumain na kayo, Lords. Busy ka pero hindi ka pa kumain.
Ayan, Deben Banjola. Ilan na ba yung banana mo, Deben? Tama ba? Mega mega love shoutout sa iyo. Wait lang, jakitan mo na kita ha. Ibaba mo nga yung bahay mo. Si Kurista si Rose. Dikitan mo naman ako dyan. Mr. Benjola na pugi. Ayan yung mga bisita ko dyan. Baka naman, pwede nyo akong dikitan. Mainit sa Pilipinas. Wala tayo guys, music silent lang to. Tulog na kasi yung alaga ko guys. So, bawal mag-music. Ang init. Bakit kumunti yung tansa? Ayan, may 3 million in the house tayo guys. Maraming salamat sa inyo. 4 million in the house tala. Mag-iba tayo ng ilaw. Para hindi halata. Hindi halatang haggard.
Ginseng Vlog, mega mega love shoutout. Salamat, Lods. Sakat kaya yung tiyan ko. Pasensya na kayo guys. Dito lang ako. Oh my God. Oh my God. Ano nangyari? Nababa na ano, nagamit mo na yung ano mo, ginseng vlog mo. Loads.